Walang bundok, ilog o dagat man ang makakapigil sa paghahatid ng serbisyo ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa bawat Pangasinense. Katunayan, ang serbisyo ng pamahalaan inilapit sa mga residente ng Santiago Island sa bayan ng Bulinaw. Dala ang mas pinalakas Panggi Consulta Plus program na ihatid sa higit 5,000 mga residente ang serbisyong medikal, employment at legal services, veterinary services at iba pa. Ang mga serbisyong ito laking tulong sa mga residente. Hindi na kasi nila kailangan pumunta pa sa mainland Bulinaw. Malaking tulong po ito kasi lalong-lalo na po hindi na po kami tatawid ng dagat. Napakalaking tulong po sa amin, lalo na po sa amin dito sa isla na kailangan pang mag-travel ng malayo, mga ilang oras. Ang mga programang ito patuloy na isinusulong upang mapabuti ang buhay ng bawat Pangasinense, anumang layo, anumang estado. Jose Robert Inventor, RNG News.